May buntag mga kapusog, welcome to Biz Talk. Karong buntaga to ang makauban ng duha sa mga angay natong atangan sa Pepito Manaloto ang unang kwento. Palaylain pa kundi ang kapuso actor Archie Alemania and veteran actress Gladys Reyes. Maayong buntag Archie and Gladys and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta kayong dalawa? Okay naman, Hi, maayong buntag. Maayong buntag sa mga kapuso namin sa Mindanao. Yes, maayong buntag sa mga kapuso namin dyan sa Mindanao. Love you guys! Thank you guys for being here. Of course, gusto namin kumustahin muna kayo. Miss Gladys, di ba you've also started parang your online acting classes? Tapos you're also busy with your business. Kamusta ang buhay mo ngayon? Well, yun nga, awa po ng Diyos, itong pandemic opened a lot of opportunities for us sa aming mag-asawa. Like, siguro yung negosyo po namin, food business, medyo mas nag-boom siya because uso pa rin naman ang delivery, di ba? And then, same with yung online naman, acting classes, sharing what I have learned on my 37 years in the industry, sa mga aspiring actors natin. How about Sir Archie naman? Kamusta ang ganap sa buhay mo ngayon? Okay naman. Naghihintay pa rin ako ng pagkain mula kay Gladys Reyes. Oo, soon papadalan kita, That's Entertainment Luto niyo ni G Okay naman, dire-diretso naman yung taping ng Bubble Gang at Bubble Gang pa rin. But of course, ito muna Miss Gladys and of course Archie. Sobrang daming naganap ngayon this past few months. But of course, we'd like to get to know ano mga preparations niyo coming into your locking tapings ngayon na nga na may bagong chapter na sa buhay ni Pepito and ni Elsa. And of course, ano yung mga paghahandang ginagawa niyo naman? Eto nga po, unang kwento ng Pepito Manaloto, kasama kami ni Archie, yay! So, di ba? kasama pala ako dito. Kasama tayo! So, alam mo, answered prayer sa akin to because since March of last year, di ba, nag-lockdown na all, eto na, gumrabe na yung pandemic, hindi talaga ako nag-work. Ang huli kong ginawa was madrasta. Yes, yun Ano yun. Archie naman, are you excited para dito sa Pepito Manaloto ang unang kwento? Ay, sobrang excited ako. Alam nyo, basta dikit kay Michael B yung mga shows, excited akong gawin kasi kahit dati pa man, idol ko na yan. Miss Gladys and Sir Archie, excited na kami. Pwede ba naming malaman kung ano ang magiging character nyo dito sa Pepito Manaloto, ang unang kwento? So, ako dito si Nana Rosa, so which played by Tita Dexter Doria, yung mommy siya ni John Ter, sa present time. Ako naman, I will play yung role ni Bembol Rocco na dati ni Pepito na eto, kamukha ko naman, pwede naman. Younger version. Nice. Excited kaming lahat. And we were also informed na parang this chapter will be parang set in the 80s. Ano yung mga best memory ninyo ng mga 1980s? 80s? Tanongin nyo kasi 80s yan. Hoy! Archie! Walang yaka. Ilan taon ka na ba? Hindi, baka mabubukoy nyo sa Instagram ko yung mga hula hoop dance exercise ko doon ay mga batang 80s, 90s. Well, alam mo, excited ako syempre. Ewan ko kung pwede ipakita yung mga music, pero isa yun sa mga nagustuhan ko nung part ng 80s, yung the way na magdamit yung mga tao, di ba? Iba yung 80s vibe ika nga Kaya marami kami mga scenes na I'm sure makaka-relate yung mga tao pag napanood nila. Para dami namin kailangang abangan para dito sa unang kwento ng Pepito Manaloto. So, please invite lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na abangan ang Pepito Manaloto, ang unang kwento. Siguro unahin natin si Archie na lang. Mga taga Mindanao, mga kapuso natin taga Mindanao, hi po sa inyo lahat. Iniimbitahan ko po kayo manood po ng Pepito Manaloto, ang unang kwento. Pagbibidahan po ito ni Chef Cadayona bilang Batang Pepito at ni Mikey ang Batang Elsa naman. Yes, ayan po. Ang unang kwento ng Pepito Manaloto sa ating po mga kapusong taga Mindanao. Naku, sana po suportahan ninyo dahil kakaibang flavor, ika nga. Kung nagustuhan niyo po yung present time, sigurado ko na ito pong papakita namin sa unang kwento ay magugustuhan din ninyo. Kasama po namin ito, nabanggit niya si Mikey, si Seth Pokwang will be with us also, and sila Jay, Arcilia, Christopher Martin, at marami pa kami mga iba pong kasama dito. Directed by, syempre, alam niyo naman lahat ng shows niya, laging top rated. Yes, Bert De Leon, only on GMA. Thank you very much, Ms. Gladys and Sir Archie. Nakukulang ang oras natin ngayong umaga, but daghan kayong salamat. Attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV.